Hello, hello, hello. Wait for me. Bien, Matías. Ayun, mega love shoutout sa aking mga boss, pari this TV, mega love shoutout kapatid. May jacket ka na. Ay, Maritis Bulana, mega love shoutout kapatid. Jelan, thank you for coming, Jelan, thank you for coming. Kelly, kapatid, thank you. Yan guys, dikit-dikit na po tayo. Ayan, gag-start lang po ni host guys, kaya nag-ano pa lang ako, nag-share pa lang tayo, no? Sige, ano natin yan. Sige siya, i-pay natin yan ha. Sige lang. Guys, patangsak naman sa premier po ng aking, VIP guys. Joel, Solano, view, pasingit eh. Sige, Joel. Joel, may jacket ka na kapatid. Thank you po kami. Tamsakan natin to, nakatamsak na yun, no? Dancers, thank you. Jelan, mamaya i-pay natin yung tamsakan ko na natin dyan. Jembel channel, hello, Jembel, may jacket ka na, kapatid. Jembel, may jacket ka na. Shoutout, Chay, thank you for coming, Chay. Chay, pero, pumunta ko doon sa list mo kanina, Chay, parang nag-loading sa Chay, ano? Jelan, tamsakan ko yung premier mo. Mamaya i-pin natin yan. Ano tayo, ipalitan na lang kayo, no? Ay, ito gusto. Paris TV, BB pa lang po bahay ko. Sige. Tingnan natin yung bahay mo kapatid. Ay, subscribe na pala ako sa para kapatid. Guys, magdikita na po kayo dyan. Handa po si Joe. Ako sa jacket view. May jacket ka na, no? Guys, patangsa sa premier po ni Sherry Acaso, guys. Handa po nakapin po. Sige na po.
Libre pong baba ng bahay rito. Sige, Chay, baba. Lapagan tayo rito. Para mapanood din yung mga views ng ating mga vlogs, no? Jumbo Channel, sige kapatid, tamsakan natin yan. Jumbo, di kita na rin kita kapatid, ha? Di kita na rin kapatid. Chay, kanina parang naglo-loading ka kanina, Chay. Yan kapatid, di kita na kita, Jumbo Channel, dikit at saka thumbs up din sa premiere mo. Sige, wala naman Shirley, no? Sige. Guys, patamsak naman guys sa premiere po ni Shirley. Baka hindi nyo pa kadikitan yan guys. Tamsakan, iwan na ba tayo ng bakas? Nagbabalik po yan guys, mag-iwan mo tayo ng bakas. Buhang Chalot, Miguel of Jared, Buhang Chalot. May galit ka na kapatid, hindi po kami, DJST. Thumbs up sir, DJST, may jacket ka na kapatid. Salamat sa mga thumbs up guys, salamat sa thumbs up. Yan, Jungle Dance, sabi po ni Chay. Share mga tayo guys, ha? Guys, patamsak naman sa kay Shirley guys. Yan po, ano po si Marites guys, pwede kita doon, nagbabalik po rin yan. Kasi na guys, nagdidikit kasi, nag-share pala kasi ako guys, kaya. Yan guys, padikit na lang guys, padikit na lang. Tayo guys yun. Patamsak po sa akin premier guys, tamsak lang sapat na. Sige bro, ang charot. Tamsakan natin yan. Pang 41 tamsak sa kapatid, pang 41 tamsak ha. Maaga pa, mukhang marami ata na gano'n.
Mhm. Ayun, nagbaba po ng bahay po siya, no, guys. Si Talino at Kalaman. Dikitan na po na baka hindi nyo pa kadikitan. Ah, puso. Ulit-ulit yung music ko, ah. Dai, kita ka gwapo. Jonas Sagayno na. Di, paano ka ba? Kalabot na. Let's connect sa aking baby, guys. Si Romlo at saka si Manny. Parang maaga pa ata. Yan, guys, patamsak naman, guys. Kay Shelly Ocasio, guys. Tambayan ni Black Mamba. Hi, Aldo. Yan, tambayan ni Black Mamba. Tambayan ni Black Mamba, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. Oy, Krista Monsoria, shout out po. Oy, bumalik po si Krista. Ilan bang minukbang mo kahapon? Sa akin, lahat ng naisa ko, minukbang ni Lolo kahapon. Uy, nantok ko pa. Yan, dikit-dikit na po tayo dyan, guys. Siyempre, host! Naku, bang mula. Oo nga, no? Minsan nakakasano, di ba habang nag-LSO kahapon? Sagayno, Nung pag-check ko rin sa aking ba na ito, bakit nagiging ano na ito, nagiging maliit. Pagtingin ko, lahat talaga ng ano. Hindi ko matandaan, ano bang, may check ko nga rito sa ano. Yun, tambayan ni Black Mamba, bibigyan kita ng, tambayan ni Black Mamba, bibigyan kita ng ano, kapatid, isang jacket. Bigyan na rin kita, ha? Bigyan kita ng jacket, bigyan kita ng banana yan, ba? Itlog Challenge! Pangit 150 ako sa iyo, kapatid. DJ Jonel Sagayno. Dito nga rito sa Nightbot. Guys, magkikita na po tayo. Nahanap po natin kay pati sure na pag-sayo na lang, guys, sa mga sa nakapin, guys. Ba't nawala kay Shirley dito?
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. Shirley. When you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war. DJ Jonel Sagayno Remix. Miss Alma Lasaga Dan, sabi po ni Tambay. Tambay, wala po si Alma dito, pero mag-iwan ka lang po ng banana kapatid, babalikan ka po rin. Iwan ka ng bakas, sorry. Guys, pag-idikit naman guys, pag-i-thumbs up naman kay Shirley guys, andyan po, andyan po. Andyan po yung bahay ni Shirley, andyan po na sa premiere niya. Yan, Tambayan, marami kang pwedeng dikitan. Nandiyan po si Jilan, nandiyan po si Shirley. And si Shirley, nakapin po yung bahay niya. Yan, may mga premier yan. Tamsakan mo sila. At dikitan, kung hindi nyo pa kadikitan. DJ Jonel Sagayno Remix. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. Ayan! Parang paano tayo lalaki yung bahay natin guys kung hindi tayo magdikitan? Huwag na po tayo maghintay ng guys, yung kung sino yung mauna. Importante kung gusto mo talagang mag-gain yung banana mo, unahan mo na sila, mag-iwan ka lang ng bakas. Kasi kung ganyan na maghihintay tayo na kung sino unang madigit, ang tagal po lalaki ang bahay natin. Maniwala kayo sa akin guys. Ako, hindi naman sa nagmamayabag at paano, lumalaki na rin yung bahay ko. Hindi ako namimili pag may makita akong inidikitan ko yan, diretso agad. Kaya guys, kape mo na ako guys ha. Hangin na.
Jonel Sagayno Don't Remix. lie, I know you've been thinking it. And 2 times you let it slip from your lips. You got too much pride to make any promises. Thinking that we got time and you wanna keep it in. I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down. 'Cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Shine lights until you fall at my feet. Don't hide, you're wasting your energy. You're not shy, so baby, it's useless. So don't try, 'cause you'll end up losing it. DJ Jonel Sagayno I want Remix. you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. So please hold me up, tie me down. 'Cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold Ayan, Jolan, tapos na raw si Tambayan Black Mamba. Nagbaba rin ng bahay si Black Mamba. At nagbaba po ng bahay po si Jimbo Channel. Jimbo, ganto sa premier mo. Sabi po ni Tambayan ni Black Mamba. Guys, magkikita po tayo dyan, guys. No? Huwag na po tayo maghintay na ano. Guys. And I'll put my hands around your neck. 'Cause nobody wins these waiting games. You're pushing your pull, but you should stay. Stay, yeah. Hold me up, tie me down. 'Cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up. Miguel Alcaro, Saudi Mangyan. DJ Jonel Sagayno Remix. Sige, Saudi. Saudi Mangyan, di kita na rin dito kapatid ha. Bigyan kita ng isang jacket, isang banana ha. DJ Jonel Sagayno Remix. Kaya kapatid. Yung tao ah. DJ Jonel Sagayno Remix. We've been wandering in the dark, a million miles apart, going nowhere. Believe that even if we're lost, you know it won't be long till we get there. Spinning round, no control. Burning down, letting go. We've been wandering in the dark, but no matter where we are. Yun, Leonela, salamat. Black Mamba, dating dikit.
Jonel Sagayno Remix. Saglit lang guys, saglit lang guys. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na. Yan guys, Raisa Latino, thank you for coming. Parang kunti lang tayo ngayon. Umaga-maga pa ba? Maaga pa? Nadalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na. Yung vlog on the way! Salamat, Raisa Latino. Raisa Latino, bigyan kita ng jacket kapit. Bigyan ka. Banana pala ka. Ba't bigla lagi kong sinasabi jacket? Kanina pa akong sabi ng jacket. Raisa Latino, I will give you one extra banana. Ha? Tikitan kita. Pang 803 mo ako kapatid. Ayan, parang nag-aaral ka rito Raisa eh. DJ Jonel Sagayno Remix. Hindi masarap yung kape ko ah. Hindi mainit. Malagnaw na. Saan ka kayo? Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang DJ Jonel Sagayno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Hubog mong iyong katawan ay nakakatulala. Gusto lang iyong matay ka na napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdamagan. Pagkatong titigan, di ko to pagsasawaan. Binubuhat mo ang ating pakiramdam. Ang di ko ikaw Isa. tayo ay nagkaway at nagkayamutan. Ngunit walang umawat kaya DJ Jonel Sagayno Remix. Aking binibini, ikaw ang pinipili sa Simulat muli ng pag-ibig. aking binibini, ikaw ang pinipili. Maliit na yan, Waki, Kado ba? Kabudo TV, yan, Waki. May jacket ka na kapatid ha? Binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ay, at kabilin, may thumbs up ko. Dalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Tatanggaan ko yung premier mo na ha? Isa. DJ Jonel Sagayno Remix. Maliit pang bahay ko. Yung sa'yo, 4.4 ka na eh.
Di ba nahinto ako? Siguro kung hindi lang ako nakahinto lang ng pang ano. Ang nangyari kasi sa akin guys, mga ilang araw talaga ako hindi nakapagpangisda ng maayos. Nangisda ako minsan 3, 2, 4 lang na banana, tapos nalalagas pa. Kasi sapagkat ako ay busy kayo, nagtatrabaho po ako sa palayan, nag-aararo po ako, nagpapakain po ako kay Kumari. DJ Tapos nagsiself-service pa ako massage guys. Kung kayo ay kung kayo ay gusto niyo masahe guys, kung nandito lang kayo banda sa ating area, willing po akong mag-self-service massage guys. Ay, baka masawayan dito naman. Thank you. Nagmamasahe po ako guys, mura lang po ang aking single guys. Madali po akong kausapin guys. Kung gusto niyo po ng with happy ending, medyo mahal-mahal konti yun. Pero pag walang happy ending, regular price lang tayo. DJ Jonel Sagayno. Guys, nagmamasahe po ako guys. Boss yun, baka naman. Ano ang problema natin, Waki Kabudo TV? Anong gusto natin yung gawin natin dyan? Magpamimber ka ba sa akin, Boss Waki? Asan ba mo, papamambahay mga chick ko nga, bigyan kita ng banana kung... DJ Jonel Sagayno Remix. Everybody needs inspiration. Yan ako muna si Jilan. Beautiful melody. When the nights are low, 'cause there is no guarantee that this life is easy. We know the world is falling apart when there's no light to break up the darkness we know. Look at you. Shirley, balikan ko muna si Jilan muna ha. Tapos susunod naman si Aisa. Waki, asan yung bahay mo? Ayan. Batang paso nga, baka gusto mo ng masahe. Baka batang paso, baka gusto mo ng masahe. Dito lang ako ha. Pangdagdag man lang guys, panggatas man lang no. Tumatanggap na po ako ng guys, massage. Matindi na po pangangailangan ni host ngayon guys. Kaya parang alam nyo na. Don't hesitate to call me. Apa? Bibigyan ko nga ang bahay mo, ano? All about you, si ano? Nakapasyal ka na ulit ngayon, all about Minchi. Kumusta ka na? Long time no see, my friend. It's been a long time ago that I never saw your channel into my account. Tragis ang mga English ko. Oy, Carlo Denisa, kumusta ka na? Pag mag-live stream ako, akyat ka, i-invite kita. Kailangan magpakita mo yung talento mo, Carlo, pag mag-live stream. Pag ako, yung tag-stream yard. Destination. I realized quick Waki, bigyan kita ng isang banana, Waki ah. of this brotherhood of man, for whatever that means. Into it Ayan. times when I'm lying
Mongolian chicken barbecue, ala. Agral. Ganun din ako kapatid. Matagal din ako ano. Waki ka burger, no? Binigyan ka tayo ng isang banana. Tambayan, dikitan mo yung mga nandito, oh. Yan po si Waki Kaburo TV, oh. Ang ganda naman to ng bahay mo, Waki. Mayaman pala to si Waki, oh. Waki Kaburo TV, pultang na sabi ni Batang Pasaway. Waki, saan ka ba ngayon, kapatid Waki? Matumal yata ngayon, ah. Medyo maaga pa siya, 3 hours plus stress. DJ Jonel Sagayno Remix. Paano ka mabalik ng Batang Pasaway kung hindi ka magbaba ng ano? Magbaba ka ng bahay. Para makabalik po sila sa iyo, no? Yun, labot Mincy, buka ka ng bahay, kapatid, no? Pwede, Carlo, Carlo, pwede magbaba kayo ng lapagan dito, Carlo, no? Lapagan dito, Carlo. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, patamsak naman sa naka-premier dyan, guys. Ay, sa New Zealand ka pala, kapatid, no? Baka naman, kapatid. Makatigim ng ano dyan, yung pang... Chrome yung pera dyan, di ba? Sa New Zealand, Chrome. Euro, pero parang euro. Chrome, euro. Saan ka ba niya sa New Zealand, kapatid? Sa Auckland ka ba? Sa Auckland? Or sa Wellington? Or sa Tarunga? O sa ano pa ba? Limutan ko mga lugar sa New Zealand, ah. Sagayno Remix. Guys, disconnect ko all about Mincy, guys. Sa baba ng bahay. Yun, Dapo Pits. May jacket ka na, kapatid. May jacket ka na. DJ Jonel. Yan, nagbaba ng bahay si guys. Dapo Pits, bigyan ka na. Masigaw ang palakpakan dyan. Bye, boss! Lagi kami biyahe sa New Zealand, kapatid. Sa Auckland ka ba, kapatid? Tatay, pasyal ako dyan sa Auckland. Lagi kami dyan sa may Auckland, kapatid. Bumibili ako ng tsokolate dyan. Nilalakad ko lang papuntang Peto po doon sa may mga nagbibenta ng mga tsokolate. Meron din akong kaibigan na si Ronilo sa ano naman sila sa Wellington sila. Namamiss ko na nga magbiyahe. DJ Jonel Sagayno Remix. Pabiyo sa bago nga pa video po ni Leonila, guys, yung nag-unboxing sa guys. Jelandan, yan. Pagka mag-alala, Leona, babalik kang kaya niya, no? Check this out. Give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back. Give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back. Give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back. Give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back. Here we go again. Guys, pa-support lang. Premier lang po, guys. Premier start na po.
guys, ano lang guys, pasupot lang ko, saglit lang guys. Saglit lang, pakipunta lang doon, papunta lang. Kahit saglit lang tayo dyan guys. Hindi mo lang galing ako rito. Sige na guys, saglit lang yan guys, saglit lang. Tambayan, pasunin lang ako rito sa kay Juliet Bisaya, ang aking VIP, nag-premier ko sila. So, pasilip lang ka kapatid, tapos konting comment, yun lang. Patante You baby are so sexy. Sige na guys, pasupot lang guys, pasupot lang. Konting silip lang po tayo. Habang konti lang tayo. Hindi ko alam kung asan yung iba. You baby are so sexy. You baby Sige na guys, pasupot lang, pasupot. so sexy. Baby are so nice. Now we gonna get down. Pasupot lang guys, pasupot lang sa premier guys. Sabihin nyo, galing po kayo sa akin ha. Sige na guys, pasupot lang. Pasupot lang po tayo. Wala mga prinsip, pasupot lang sa aking VIP nga si, premier, nandiyan lang po. Kahit saglit lang po tayo guys, saglit lang po tayo. Check this out. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so baby are so nice. Check this out. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby are so nice. Now we gonna get down. Bakit kaya pag Friday? Ano bang meron sa Friday? Bakit konti lang ngayon? Your Majesty, I host you, my friend. What's up, man? Thank you, man. Let's support my friend, man. She has a premiere at this time, man. So can you go and visit just for a while? Then, just only give some support. Thank you for thumbs up. Thank you for coming, my friend. Your video, guys, please connect to Your Majesty, guys. DJ My friend, Your Majesty. Some of my viewers are in the premiere, my friend.
happiness in my life. Yon, time to you, Bupak, Jimbo, Chango, and his mind. Your Majesty. Let's go! DJ Jonel sa Gyno Remix. Welcome to the one day, Miguel of Sarang kapatid. Thank you for coming. Ang balita dyan kapatid. Please connect guys, Thunder guys, ang aking VIP guys. Tada paliangan update status baru. Kita tanya Kiapa na begitu. Masih sayang jongana. Boseli apa kita. Sorry sekarang tak so ada yang baru. Tada paliangan update status baru. Masih sayang jongana. Boseli apa kita. Sorry sekarang tak so ada yang baru. DJ Jonel sa Gyno Remix. Tada paliangan update status baru. Kita tanya Kiapa na begitu. Masih sayang jongana. Boseli apa kita. Sorry sekarang tak so ada yang baru. Tada paliangan update status baru. Kita tanya Kiapa na begitu. Masih sayang jongana. Boseli apa kita. Sorry sekarang tak so ada yang baru. Harang Lods! Si pulsa kan datingnya pecah. Harang Lods, thank you Waki Kabodo TV. No? Aja basa-basi biarnya nanda dengar. Ini hati so kabar kurang tiap hari ngana bikin akal. Sekarang so ada pasangan baru. Jadinya usah Waki Kabodo TV guys, please connect guys. ngana rindu. Coba dengar nih lagu. So ada yang baru. Why we have only few? Why? Where the others? Pero konti lang talaga ngayon, no? Nag-i-release yung iba, konti lang talaga mga tao. DJ Jonel sa Gyno Remix. Tada paliangan update status baru. Kita tanya Kiapa na begitu. Ano pala trabaho mo dati, Lods? Dito sa New Zealand. Hindi yan ako kapatid, sa cruise ship ako nga nag-uot kapatid, sa barko. Passenger ship. Dati pa lang nung hindi pa nagka-COVID, ngayon nagka-COVID, wala, tambay na kami kapatid. Wala lang income. Ang hirap. MJ Vlog, TikTok, TV Awang, thank you for coming, MJ. Tingnan ka na, masigabang pala para dyan. Yan guys, magkipagdikit-dikitan na po tayo ngayon guys. Unahan na natin yung mga dapat natin unahan. Gyno Remix. Tada paliangan update status. Yan, Carlo Vanessa, baba ka ng bahay kapatid. Magkipagdikitan ka na. Masih sayang jongana. Boseli apa kita.
Nabura-bura-ra. Status baru kita tanya Iya mana begitu Masih sayang dong Nana Mau selia apa kita Sorry sekarang Tak so ada yang harap Nana Mana senyorita. Cinta cuma pura-pura Kita cuma jabat-sabat Biar Nanda dengar Ini hati suka Carlo, hindi pa pala ka nakadikit yung isa kong bigyan ka ng banana isa. Carlo, pang to 440 to ha, dikit ko yung isa sa'yo. Nana rindu Coba dengar Yan, naanin ko yung Lucky Mi Pansit Canton Kalamansi mo para So ada yang baru ibigay 1 key bananas. Yan guys, let's connect to Lionel Heranis guys. Bagong naka-receive na package yan guys. Ang daming mga... Teka lang, shoutout host. Kumusta ka na, Engine Vlogs? Buti pa si Carlo guys, pinag ko yung video niya. Nagluto siya ng kanton. Ayan, Carlo, tikitan mo si Engine, no? 440 na, Carlo, ha? Yung dinikit ko na sa'yo, ha? Naka 440 ka na. Si Engine Vlogs, wait, tingnan ko nga to. Oy, Engine Vlogs, TikTokers! Engine Vlog, bibigyan kita ng isang saging kapatid, ha? 320, di banana mo, di ba? So, bigyan ko ng isa yan, magiging 321. Yan, short video lang to guys. Iwas homesick lang. Yan, yung mga sayaw mo. Oh. Pang 321 ako kapatid. Ayun, galing sumaya ni Engine, no? Parang ano talaga, oh. Ayan, no? Ayun! Ayan na nga sinasabi ko, eh. Ano? Engine, no? Sinong nabitin sa sayo ko? Ayun. Bumaba. Ayun talaga, Engine lang. May talent to sa Engine, guys. Mix Club. Yung talent ni Engine, pang ano to? Kakaiba to. Mabibilang lang to, sa totoo lang. Yan, Engine, nadikita na kita, ha? 321 na yan. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Boss, bakit kaya parang konti lang pag Bernes? Ano ba ngayon? Off-duty ba ngayon? Off-duty? Off-duty ba ngayon? One, two, three, on. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno. Ganun. Bakit pwede? Parang wala ako nakikita nag-LS ngayon din. Wala ako nakikita nag-LS. May nag-LS pero konti lang mga tao. Ano kaya? Siguro yung iba siguro, ano ba talaga? Bakit? Wow, what happened guys? I don't know.
Kiki po doon, sa barko po ako nag-work, kapatid, sa barko. So, lagi lang kami bumabiyahe dyan sa New Zealand, yan. Paikot-ikot, yan. Never work, you have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful girls. Buti ka pa nga dyan, kapatid, no? At least okay yung trabaho mo dyan sa New Zealand. Gusto ko na pumunta dyan, kapatid, mag-land base, kaso lang, ang hirap kasi makapasok. Ano ang trabaho mo dyan, kapatid? Kasi gusto ko talaga mag-land base na rin, parang nakakapagod na rin Baka may tulong ka. Nice. DJ Jonah sa Dino Remix. Hoy, huwag kang magaganyan-ganyan pag isang hamak na karpintero. Mali ang kapatid, no? Pag walang karpintero, kapatid, huwag mong imalit kasi skills yan, kapatid. Mas advantage ang may skill kaysa walang skills. Katulad sa amin, wala kaming skills. Ang hirap mag-apply. Unlike sa mga may skills ka, mas madali ma-apply sa ibang bansa, no? Suicidal, Mas okay nga sa'yo, at least kapag paano, andyan na, pwede mo makuha yung pamilya mo. It started at the park, used to chill after dark. Ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. Alaalaga na, Last forever. tawag dyan yung, They say we PR ka na ba dyan? PR na. we didn't care. We made it very clear, and they also said that we couldn't last together. Last together. See, it's very Carlo, pulpak na, idol, yan. shut my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy. DJ Jonah sa Dino Remix. Beautiful girl, that's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these. Okay. Ilang taon ka na dyan, kapatid? Ilang taon ka na dyan, kapatid? Sa ano? Ilang taon ba bago mag-apply? 3 years? Parang pagkala ko 3 years eh. Salamat, Juliet. Salamat, Juliet. Marami may pinapunta ako dun sa LA sa premier mo eh. Di ka man na nagsabi. Eh, buti nag-appear dito. Ano ka sa'yo? Naka-bill kasi yan. Kaya yun. Eh, pinapunta ko yung mga ibang tao rito. Kunti lang kasi rin nanood sa... You're dating other guys, you're telling me lies. Oh, I can't believe what I'm seeing with my eyes. I'm losing my mind. Thumbs na sa nakapin. Salamat, salamat din, Jane. You're way too beautiful. Guys, let's connect to Juliet, guys. It'll never work. You have me suicidal, suicidal. Aking VIP yan. Napaka-legit yan, guys. You're way too Si Juliet Bisaya, napaka-legit yan, guys. Guys, please, paano naman guys, pasuyo lang naman sa streamer ko ang aking VIP guys. Start na po. Yan na po ha, yung nakabinitawan ko. Saglit lang tayo, kahit saglit lang, support lang. Hey, Juliet Bisaya, thank you. Ikaw, panay ano ka na, nag-ano ka pa sa akin. Ako na nga ano eh. Wag na nga eh. Nahayaan ako sa'yo eh. Ako pa nga ano eh. Thank you. Salamat na lang ulit ha. Talagang date talaga to ni Juliet guys. Eh mga gusto kong mga ano, talagang supportive yan. Dati pa yan. Hanggang ngayon ba guys. Andiyan pa sila nakasupport pa rin sa akin no. Kahit ano guys, kahit na-monetize na sila, andiyan pa rin sila nakasupport guys. Guys, please connect Juliet guys. Juliet Bisaya, andiyan po yung bahay niya. Nakapin po yung bahay niya. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJs.
wala na, tapos, sabi ito, nung April 12, nanganak na si Mrs. nung April 12. Kaya, nung pagpanganak ni Mrs., hindi ako nakapag-LS. Kahapon lang ako nakapag-LS, tapos ngayon lang. Yun, busy lang talaga kasi yun nga, ang hirap din kasi, talagang, every 2 hours pala painumin yung bata ng gatas. Panay hugas ako ng buti. Gasa ko na ng buti. Baby girl. No? Buti na lang, healthy, saka safe delivery ng aking maid. Buti na lang, hindi siya naging CS kasi wala pa naman akong pera pang bayad pag CS. Sabi pa naman ng doktor, pag hindi mo na kaya to, pasisihis na kita. Tinawag na yung mga doktor na para mag-CS. Buti na lang, nailabas agad. Nung pagsabing i-CS, may ayon. Kasi nangyari kasi din, nakapulupot yung niya doon sa paa. Kaya ang tagal bumaba. Uy, mahirap kaya kapatid pag yung CS, no? DJ Jonel sa Gyno. Magkano babayaran yan? 100 plus thousand yan. Guys, please connect guys. Kayo please, papasyal naman sa premier ko ng aking kaibigan guys. Tapos na premier mo, Inday? Grabe naman ang saglit na pala ng premier mo, Inday. Panay. Inday, grabe ka na mag-premier, tag 2 minutes. Uy kapatid, talagang, mahirap talaga kapatid, sa totoo lang. Kaya, talaga yung gastusin talaga, Juliet. Mahirap lang na pag yung wala kang income, monthly, tapos panailabas lang yung pera mo. MJ, hindi kita mo si Juliet, nakaandyan po yung bahay niya, nakapin. Jimbo, hindi kita mo si Juliet, Ilo-ilo, mix up. Yan po si Inday, di kita nyo ni si Inday, guys. Please connect guys, si Juliet guys, ano po yung bahay niya nasa taas. MJ, unahan mo na sila, MJ. Yung aking mga baby, napaka-legit yan mga kapatid. Napaka-legit yan. DJ Jonel sa Gyno. Kaya nga, akala ko ngayon pa lang mangutang na. Akala ko ngayon pa lang mag-start na mangutang. Kasi pag sinabi mo ngayon pa lang mag-start mangutang, nakaya ng utang ko. Kaya, magmamasahin na lang siguro ako. Konti lang tao ngayon. Ano ba ngayon? Friday? Off duty ba ngayon? Mga tao ngayon? Off duty ba ngayon mga tao? Kahapon, Juliet, ang daming tao kahapon. Sa totoo lang. Sa Gyno Remix. Daming mga pumapasok. Tapos ngayon, nagulat ako. Bakit? Kanino ako kay mag-sad? Kay Kumari na lang ako kay mag-sadline kay Kumari ako. Baka may bigay si Kumari, no? Ng trabaho. Doon na lang ako kay Kumari mag-sadline. Ewan ko, bakit konti lang ngayon? Parang tinamad tuloy ako. Parang off-duty yata ngayon, may modernist, di ba? Parang mga massage. Masahe. DJ Jonel sa Gyno Remix. Massage talaga yung may with happy ending. Nagmamasahe kasi ako rito ngayon. Nakipag ako ngayon, self-service na ako ngayon.
house service pala. Hindi, legal naman, legal. Legal yan kapatid, legal. Dampi-dampi lang ba? Dampi-dampi na lang ba? Op! Dampi, op! Gumagalaw ka ha, dampi. Ganyan. Pag madampi mo na yan, magbibihib niya sila. Pag madampi kasi yung kapatid, ano yan, bibihib niya sila. Ayan, nagbabalik si Joliet, guys. Kumusta yung trabaho dyan, kapatid Shirley? Oo, meron, hindi mo pala alam yan, Juliet? Hindi mo pala alam yan? Hindi ka ba na masahe na yung dampi-dampi na masahe? Si Shirley nga, sanay sa dampi-dampi na masahe. Mahina pala yung asawa mo kasi hindi ka minasahe ng ganong klaseng masahe. Anong oras ba mo? Ano bang? Ding Dong, Sunny, thumbs up the nose, thank you. Kapatid, Ding Dong, may jacket ka na kapatid. Jen, JS, may galap siya kapatid, thank you for coming. Dikit-dikitan na po tayo guys, magdikit-dikitan po. Disconnect to Shirley guys, at saka kay guys, kay Juliet. Hindi mo pala nasubukan yan, Juliet. Pag masubukan mo yan, Juliet, talagang hanap-hanapin mo yan. Ayan nga, sana nga, maaga pa naman kasi karamihan ako, mga tao, mga alas 4, yan, mga ganyan. Hindi mo pala nasubukan yan. Dapat kasi, sinusubukan mo rin yan, kasi, magandang DJ John. magandang guys, Leon Ramis guys, please connect to Leon Ramis guys. Leona Ramis, ang nag-iisang bini-bini ng Quezon City. Sama-sama dengan dia kita kupas, tak ikuti irama meski dia yang berbeda. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, kita mulai goyang, geleng-geleng. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, kita mulai goyang. Juliet, ilang taon ka na dyan sa Hong Kong ngayon? Mula nang hindi ka pa nakauwi? Guys, please connect to Shirley, guys. At saka kay Juliet. Yes! Hey, Lerelis Kitchen, nagalaw siya rin, kapatid. Thank you for coming. Kamusta na, kapatid? Ano nang bagong balita natin dyan? Nahanap ka naman jowa dyan? KJ Vlogs TV, may jacket ka na. KJ Vlogs TV, may jacket ka na. DJ John sa Gyno. Ayan guys, magdikit-dikita na po tayo habang dumadami na po tayo guys. May mga bago tayong mga pasok. KJN, may jacket ka na kapatid. Pwede mo na ilapag yung bahay mo kapatid. Lerelis Kitchen, congrats pala kapatid. You're being chef, no? Galing pala mo magluto kapatid, no? Lorelin, alam mo ba kung paano magluto ng nilagang tubig? Kailangan kasi kapatid, Lorelin, kitchen, dapat tatlo yung matutunan mo kung paano magluto. Mga basic yan. Kung hindi mo pa alam, bibigyan kita ng idea, kapatid.
Yes, nilagang tubig. Alam mo yan? DJ Jonel sa Gyno Remix. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take off. Tapos, dito, pritong mantika. Alam mo yung pritong mantika? I've got someone waiting for me. Pag alam mo kung paano magprito ng mantika, ayan, ang una kasing dyan, pag yung nilagang tubig. Pag matutunan mo na yung nilagang tubig, kapatid, proceed ka na sa pritong mantika. Pag alam mo na yung dalawang basic na yan, doon ka muna sa pang-last na basic. Yung inihaw na uling. Yung nilagang yung inihaw na uling. Yan, pag mamaster mo yung tatlo na yan, magiging the best chef ka sa, yan, kahanga yung taglay na katangian mo yan. Yan, bibigyan kita ng idea, yan ang pinaka-basic na, yung pagiging becoming a famous na chef, no? KNGN Vlogs. Kapatid, bibigyan kita ng jacket, banana pa kapatid, bigyan kita ng banana. KJN Vlogs TV, bigyan kita ng banana. Pang 63 na banana ito kapatid. Yan, panoorin natin itong mo. Yung KNG Vlogs TV Collection. Ay, parang artista to Yan, no? Hey, it's a little bit. Larinig naman, nandiyan ka sa Hong Kong ka ba, kapatid? Yan, kapatid, pang 60, yan. Dinikit ko na sa'yo, kapatid, Tapos, 22 thumbs up na. Pabuti natin ng 1 minute para hindi malagas. I-flex ko nga itong bahay mo. Kasi maliit pang bahay mo, tulungan kita. Host, kapatid, baba. Ako, market muna. Sige, Lorele, ingat dyan Tignan mo yung dinadaanan mo pag may traffic light, pag kulay pula, ibig sabihin, stop yan Oo nga pala, Shirley, Alas 4, DJ Jonel sa Yan, thank you for coming. Yan, KJN Vlogs, mga dikitan mo ito Yan, dyan po si Cristianong, Rabasero, ang aking kaibigan. Yan, dikitan mo. Lalo, sige, salamat kapatid, lagi kami magkasabay ni Ronelo. Hindi ako pwede sa gabi, kapatid, Tanghali na talagang bakante ko umaga, hindi rin ako ponti. Hindi rin ako pwede. Ba't parang bulol ako ngayon? Ano ba to? Yan guys, please connect. Medyo busy lang ako ngayon, may ginagawa. Sige, okay lang kapatid, walang problema yan. Silip-silip lang tayo dyan. Lahat talaga tayo may mga trabaho. Always priority natin ang ating trabaho, guys.
Bakit ang likod ko, guys? Konti tayo ngayon, di ba ba? Guys, padikit naman kay Shirley, guys. Shirley, andyan, nakapin po yung bahay. Ay premier po alas 4, ilang minuto na lang. DJ Jonah Sagayno Remix. I came in like a Pansag pero, Miss Alma. Yan, yan. Iwan ka ng bakas, kapatid. Yung mga nakapin dyan, yung mga VIP ko, di kita mo kung sino yung nandiyan, kapatid, unahan mo na sila. Kasi ikaw yung maliit na banana, ikaw yung magpursiging mangisda, no? Kasi yan sila, yung iba, pag malaking banana, ano yan sila, kapatid? Hintay na lang yung... DJ Jonah Sagayno Remix. I came in like a Yan guys, may dikit-dikit lang po tayo, ha? Tamad na ako, parang konti yung tawa. DJ Jonah Sagayno Remix. I came in like a DJ Jonah Sagayno Remix. Yan, tusok, wait na merinda. Kay Jerry, hindi kita mo si Shirley. Yan, yan po yung bahay niya sa taas. Tangina
na to, di ba tanggal konti lang tao? Asa may mga nayupak mga tao ngayon? Kahit sa iba, konti lang rin, no? DJ Jonel Sagayno Remix. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Now I'm shaking, drinking all this coffee, and there's one thing that I need from you. Ta-da-da-da-dam. Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Kailangan pa ng I'm shaking. No, I'm not perfect, but I hope you saw this coffee. Ta-da-da-dam, dam, dam. DJ Jonel Sagayno Remix. Somebody if you wanna get along. kailangan pa ng Perfect, but I hope you saw this coffee. Thumbs up down po no release. Ito naman to si KJM. KJM, di kita mo to sa ano, si Shirley, oh. Yung mga namsa kapatid, yan ang mga, yan, si Leonela. Yan, si Shirley, di kita mo yan, babalikan ka, maraming nga yan. At saka si Leona Iramis. Yan. Pag madikita mo yan, marami kang banana makukuha sa kanila yan. To si Jill Ann. Yan, Romnick Calosos. Mingalab siya kapatid. Thank you for coming. Ayun, 9 minutes na. Salamat kapatid, magkipagdikita na kayo dyan, magkipagdikita na kayo. Sagit lang kapatid ha.
fell by the wayside like everyone else. I hate you, I hate you, I hate Dai? you, but I was just kidding myself. Kita ka gwapo. For every moment, Jonel started Sagayno a na. place. Now that the corner lights show Maano ka what pa? I needed to say. Malapit na. You hurt under the surface, like troubled water running cold. But time can heal, but this won't. So, before you go, was there something? Oy, konti lang tayo guys. Baka magtatapos na lang ako. Thumbs up dance na naka-10 KJ. Nag-iwan ka ba ng bakas kapatid? Amazing Adam! Kumusta ka na, Amazing Adam? Uy, kumusta ka na, Risa? Ano nang balita sa'yo, Risa? May jacket ka na? Sagayno Remix. Fell by the wayside like everyone else. I hate you, I hate you, I hate Dai? you, but I was just kidding myself. Kita ka gwapo. For every moment, Jonel started Sagayno a na. place. Now that the corner Yung Raymond Pinili, kumusta ka na kapatid? Thank you for coming. surface, like troubled water running cold. But time can heal, but this won't. Yan lang mga kapatid, minsan lang din ako nakapag-list. Ngayon lang po nakapag-list. Uy, kumusta ka na, Risa? Ano, isang buwan at 2 weeks din ako walang list. Then, naka-list ako after 1 month and 2 weeks wala akong list. Then, after that, naka-list ako 3 beses. Then, after 3 beses, hindi naman ako nakapag-list kasi nga nanganak yung misis ko noong April 12. Tapos, kahapon lang ako nakapag-list ulit at saka ngayon. Okay ba, naka-recover ka na? I know, I'm sure na, kailangan natin tibayin, no? Miguel Aguilera, Pin Moran channel, Miguel Aguilera. Yes, Pin Moran, walang problema dito, open dito kapatid, no? Oo, matagal ako nawala rin kapatid, no? 1 month and 2 weeks din, after, nakabalik ako ng list 3 beses, tapos, wala na naman akong list kasi nga, nanganak yung misis ko, tapos kahapon lang ako nakapag-list ulit. That is COVID-19. Because it's COVID-19 because the virus. Kumusta ka na, Risa? Ano nang balita dyan? Kailan kayo yan na Pinas? DJ Jonel Sagayno Remix. That is Guys, magdikita na po kayo dyan, guys. Ha? Magdikita nga dyan, guys. Ha? DJ Jonel Sagayno Remix. I am Jen Vlog. Thumbs up from Jelandin. Ay, no, nga pala. Si ano pala to. Thank you, I'm Jen Vlog. My jacket can have. Oh, babae. Babae, Risa. COVID-19 because Yes, Pin Moran, baba ka ng bahay, kapatid. Baba ka ng bahay, Pin Moran. Libre po rito. Ay, WND ba dito? Dahil full package, pakibalik na lang. Huwag ka mag-alala, Romnick. Mag-iwan ka lang ng bakas. Babalikan ka po na. May babae at may lalaki na ako. Kaya pwede nang,
Pwede nang wala ng tama na kasi wala nang budget. COVID-19. DJ Jonel sa Gino Remix. Nakakatamad mag-release na yun, ah. Pinmuran Channel, nagbaba ng bahay, guys. Dikitan nyo na po. Tignan nga ang bahay ni Pinmuran. Dingle. Dikit na pala ako rito, eh. Mix. Flow. Kay Romnick Halosos. Mix. Laki na pala ng bahay ni Romnick. So, 3.8 ka na, kapatid, no, G-Lord. Bigyan ka ng isang banana, kapatid, ha. Bigyan ka ng isang banana, kapatid. Yan, billionaire pass away, yan. No? 1 week po pa ito din-download. No? JJ Vlogs, Dandikit, kalimbang sa bahay mo, binaba, pasukli na lang. Yan. Yan guys, please connect to Shirley Acaso guys. Ilang minuto na Shirley? 3 minutes pa ito yung kinignan ko eh. Yan, ito to 60 seconds na lang. Bukas no dusok dilata Di akong lang taning palahuna Kubit na yung pinikuyanap na Deklararan akong pangulo I-lockdown ang mga probinsya I-quarantine ang mga tao At magpantay tulis o sundalo Kawalan ang tanan mga diskuhan o puyangan Hasta mga pidiyukihan Apil na ang mga sa simbahan Ibawal ang mga grupo-grupo Mga apir mga Jelan! Kita'y distancing Sa kami GMD Channel, may jacket ka na kapatid, may jacket ka na. Host ka ngayon? Ano host ka na nga? Hindi ko mag-get. Dan 14 Moran. Yan. Guys, support po tayo sa premiere ng aking kaibigan guys ha. Yung naka-pin po guys. Kevin Dan sa bahay mo. Dagang bukas no dusok dilata Di akong lang taning palahuna Kubit na yung pinikuyanap na Deklararan akong pangulo I-lockdown ang mga probinsya I-quarantine ang mga tao At magbantay pulis o sundalo Kawalan ang tanan mga diskuhan o puyangan Hasta mga pidiyukihan Apil na ang mga sa simbahan Ibawal ang mga grupo-grupo Mga apir, mga piso-piso Kahit doon na kita'y distancing Tagsaka metro
Guys, pasuport muna tayo sa nag-premier po guys. Saglit po. Kahit saglit lang po tayo guys. Saglit lang po tayo. Support lang po tayo sa nag-premier guys. Yes, Vlog Gaming, andun po sila, nasa premier po sila kapatid, pasupport na lang tayo kapatid. Pabisita lang kapatid, pabisita lang saglit. Kaka-start lang yung kapatid, paano naman, pasupport lang saglit. Ano po sila, nasa premier po sila ngayon, pinalipat ko muna saglit. Rami Calosos, pasupport lang kapatid sa premier.
We used to hide under the covers, serenade each other, careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys. Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us with ease. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves, feeling like a symphony. Guys, paalam na ako guys. Thank you. Bye-bye.